Alam mo po, gusto niyo po, ibanggit ko pa yung mga reason niya paano siya nakakautang? Yun po ang point ko, ma'am. Ginamit na yung pagtitiwala ko sa kanya. Kung hindi ko inutang yung pera ko na binigay ko sa kanya, Ganito na lang. hindi ako magkakaganito po. Kasama natin ngayon sa ating studio partner si Maribica Maniago. Inirereklamo niya ang kanyang ex-boyfriend na pulis matapos niyang utangan si Maribic ng 70,000 pesos noong taong 2019 pa. Nagpakilala kasi siya sa akin, ma'am, na engineer. Oh, Opo. engineer. Unang nautang sa akin talaga niya, ma'am, remember ko, 4,000. Yung sabi niya sa akin na, punta daw siya ng Kamsur. Tapos kailangan daw ng budget yung anuhan niya baga, ma'am, para siguro mga labor, foreman. Kasi maglilipat daw sila ng mga gamit, wala daw budget. Yun ang pinakauna. Tapos sumunod po, ng 2,000 na. Tapos hanggang sa nabanggit na sa akin yung kuryente ng mama niya. Nung March na yon, hanggang pinakilala ko siya sa tita ko nung umuwi ng May, yung nag-abroad na tita ko. Tapos nung time na yon, nasabi ng tita ko na magpapaayos ng bayan ng lola ko. E di sabi ko, pinakilala ko siya. Sabi ko, ay tita, ito pala boyfriend ko, engineer siya. Sabi ko, baka makatulong sa'yo, ganito, ganyan. Kinausap na sila. Tapos, yun ma'am, na by June dapat, start na nung construction ng house. Siguro po yung pera na yung sa May na yun, doon na mismo binigay yung pera na 100,000 pesos. Hindi mo yun alam? Hindi ko po yun alam. Hanggang sa, ang sabi sa akin ng ex ko, ano daw yun, bank transfer. Tapos nalaman ko na cash pala yun nung binlatter na ako ng lola ko sa barangay. So, ibig sabihin, ikaw yung ipinablatter ni Lola dahil ikaw yung nagpakilala ng ex-boyfriend mo. Ako daw po ang ano doon. Tapos yung pangalan pa nun, ma'am, hindi ko alam na, hindi pala yun ang tunay na pangalan niya. Ang pangalan pa niya is James. Basta may James siya, ma'am. Pero ang totoong pangalan niya is Tamkin. Magandang hapon sa iyo, Police Corporal. Hello sir, magandang hapon to sir. Opo. Corporal, bisita namin dito yung ex mo na ang pagkakakilala sa iyo sir. dati, James. Yung pala, Tamkin. Ano po ang masasabi mo sa reklamo sa iyo ni Maribic? Sir, ganito na lang po sir. Kung may ano po siya sir, final na formal charges sir at doon ko po sasagutin yan sir. Magkano po ang sweldo mo isang buwan? Yung take home ngayon sir, Opo. 9,650. 9,000? 650 sir. Bakit? Marami kang loan, Corporal? Yes sir, marami po sir. Hiwalay ka sa asawa kaya nagkaroon ka ng pag-ibig dito kay Maribic. Ano na lang po ako sir, no comment na lang po ako yung sir. Sagutin ko sir sa proper po, ano na lang sir. Okay. Pero tanong ko lang, Compliment po, sir. Corporal, kung may pinag-usapan kayo, sumang-ayon ka sa pinag-usapan nyo, bakit hindi ka tumupad? Hindi po sir, basta sagutin ko na lang po yan sir sa proper, sir, yung proper complaint niyo po sir. Bakit mo naman naisipang magpakilalang DPWH engineer? Yung pala pulis ka. Sir, i-prove niyo na lang po sir. Ano Na ho? lang po, sir. I-prove niyo na lang po sir yung ano niyo sa akin sir. Patunayan yan. Pero tanong ko po, nagpakilala ka talagang DPWH engineer? Hindi po sir, hindi po sir. Ay, sus ko, Okay, sir. Maribic. Ay, Opo sir. yun ang pinakamaling sinabi mo talaga. Ang unang-una, sabi mo sa chat, through yung dating site, engineer ka. Tapos sabi mo, oo. Engineer ka, yun Hindi ang po, sir. pinakauna. Pinakilala kita sa tita ko, umayos Proper ka. forum na lang po sir. Proper forum. Proper, Wala nang complaint na proper lang po, forum sir. sa'yo.
Corporal, Hindi ko po yan nililate, ma'am. oo lang o hindi. 70,000 ang nautang mo kay Marivic. Tama o Ma'am, hindi? sasagutin ko na lang po yan, ma'am. Eto ang tanong ko, kung ayaw mong sagutin yung 70,000, total inamin mo na rin lang na may hiniram ka, Corporal. Magkano? Bale, sir, tanongin niyo na lang po sa sir kung ano po, sir, ang... Pinapaligoy-ligoy pa tayo, Corporal. Mukhang hindi naman pangit sa imahe ng isang pulis o alagad ng batas na yung ganyang mga papaligoy-ligoy pa tayo. Ang tanong ko, Corporal, magkano yung hiniram mo? Kasi inamin mong may hiniram ka. Sasabihin ko sa iyo, Police Corporal, makakarating ito hanggang doon sa higher ups nyo. Ang small claims po, ma'am, ay yung kaso ng pagbabayad ng utang, contract for the payment of money or any agreement na magbabayad siya nung hiniram niya o inutang niyang pera. Yung magiging desisyon niyan, kung halimbawa mapatunayan talaga na may utang, itong pulis, ay papabayaran sa kanya yan ng korte. Kung hindi siya magbayad voluntaryo, pwedeng mag-writ of execution ng korte, pwedeng kung may mga nakapangalang properties under sa pangalan ng pulis, pwede yan kunin ng korte at para pambayad dun sa kanyang inutang. Sasamahan po namin itong si Marivic dyan sa inyong tanggapan at nang sa ganun ay kung maipatawag din natin si Police Corporal Quintana, magkaharap po sila at baka sakali na dyan pa lang po sa harap nyo si OP, magkaroon na sila ng kasunduan para masolusyonan itong problema ni Marivic na naiskura na siya ng ex niya, nautangan pa siya. Yan ang naman ang pinakang solusyon natin dyan. Kung ano mapag-usapan, dapat yun mangyari. Mga ka-aksyon, naandito tayo ngayon sa Legazpi City Police Station dahil makakausap natin si Police Corporal Quintana kasama si Police Chief Balya dahil idudulog natin itong reklamo ni Ms. Marivic Mendones patungkol sa utang ni Quintana na umabot sa 70,000 pesos. Kaya ngayong araw mismo, papagharapin natin sila mga ka-aksyon. Tara! Mas maganda na nandito tayo para mabigyan ng kalinawan. Okay? So personally, nandito tayo para marinig natin kung anong part nila, part niya, at umabot tayo sa isang solusyon na katanggap-tanggap sa bawat isa. Sabi, ayaw ko na ungkatin sana yung mga nakaraan po, baga sir, na So pati yung definitely. pamilya ko, baga sir. Oo. Yung tita ko, mama ko, nag-away sila lahat ni na lola. Oo. Dahil sa kanya, sir, dahil sa pera. Kaya sabi ko sa kanya, hindi ko pinahintay ng 1 week yung binigay ko sa kanyang pera, sir. Hindi ko pinahintay ng 1 week. Ngayon, pinahintay niya ako ng 3 taon dyan. Nakatulong sa kanya yung pera. Diyos ko, Lord. Hindi ka naawa sa akin. Ako nahirak ako nung sabi mo, manubli, mag-ano kang winayang ang hiram, taipantapal ko sa noon para mabayaran ko yung tita mo. Asaan? Hut-hut ba gayon? Bibigyan kita 1 linggo. 1 linggo yan. Pag hindi mo yan binigyan, pasensyaan talaga kita. Ang inaano ko, kasi 1 week, 1 week, sir. hindi ko rin po kaya yan na 1 week po. Oo nga po, ma'am. Diba? Opo. Diyos ko.
Okay mga ka-aksyon, katatapos pa lang ng pag-uusap ni Miss Marivic at itong si Police Corporal Quintana kasama si COP Balya at mabilis na tinugunan ni COP Balya itong reklamo ni Miss Marivic at umaasa kami na sa araw ng Nobyembre 25 ngayong taon ay sa pangako naman ni Police Corporal na magbabayad siya sa 25 ngayong Nobyembre ay magkakaharap muli tayo at kasama si COP sa ipinangakong araw na magbabayad itong si Police Corporal. So kumusta? Masaya. As in, masaya ako. Tapos, siyempre, nagdadasal pa rin ako na sana to pa rin na niya for the last time itong sinabi niyang sinabi niyang magbabayad siya ngayong 25. Yan mga ka-aksyon, abangan natin sa November 25 itong muling paghaharap ni Police Corporal at ni Miss Marivic dito mismo sa opisina ni COP Balya dito sa Legazpi City Police Station. So again, we'll now open the to the board parties. Ma'am, Hindi po, umaasa po ako na ngayong araw is mabibigyan na po yung balanse ng kanyang utang po. Oh, yung sa akin, sir. Yung sa akin po kasi inutang ko rin yun. Parang awa niyo na. Inutang ko rin yun. tignan po natin. Inutang ko yun, ma'am. Lubog na lubog ako. Kung hindi ko inutang yung pera ko na binigay ko sa kanya, Ganito na lang. hindi ako Ganito na lang. magpapaganito Ano po. na lang, sir? Para, Kasi ikaw ang nakakaalam. Oo. Ano lang talagang utang mo. ano ko na lang, sir? Kung ano po, sir? Alam niya lahat yan eh. Kasi Kung hindi ano- tayo matatapos dyan. Yes, sir. Opo. Ano ko na lang po, sir? Ang Ano, sir? habol ko lang, bayaran na ako. Alright mga ka-aksyon, naandito tayo ngayon kung saan na muling ipinagharap natin itong si Miss Marivic at itong si Police Corporal Quintana. Umaasa tayo mga ka-aksyon na sana ngayong araw ay magbabayad ng kanyang utang itong si Police Corporal. Subalit mga ka-aksyon, hindi tumupad sa usapan at ipinangako ni Police Corporal ang pagbayad ngayong araw. Kaya si Miss Marivic ay sa muli nagbigay ng ikatlong pagkakataon na magbayad itong si Police Corporal sa paraan ng staggered type.